Kumusta ang binta mo ngayong linggo? Very good. Good? Tubo na? Tubo na. Sabi ko nila sa tubo na. Tubong lugaw. At spot kaya gagi. Tumang kulot. Kulot, tatanong lang ako. Yo, what's up? Panibagong araw, panibagong vlog mga kawaray. Maraming thank you po. Kasi nakuha ko na yung 1,000 subscriber, sumobra na po. 1,490 yata po yung subscriber ko ngayon. Ngayong umaga pagtingin ko sa cellphone ko. Daming salamat po kay Script from Vlog. Thank you boss, tol sa pag promote mo sa akin channel. Thank you. Tsaka yung WH na lang ang hahabulin ko. Nasa 887 pa lang po yung WH. Pasensya na po kayo, nakahubad ang si Mark Joe Waray. Nakaligo na po. Magano ko magtinda para para may panggastos ba. Thank you po. Tsaka mga kawaray, yung mga subscriber ko dyan, maghintay-hintay lang po kayo sa sinabi ko na magbibigay ako ng continuation para sa inyo pag nakamit ko yung 1,000 subscriber. Hindi muna po ako makapagbigay ngayon kasi wala pa po yung hintayin lang namin po yung nanay ng asawa ko. Si nanay pag pumunta dito sa bahay saka namin magagawa yung kasi wala akong mag-aasikaso sa anak namin, wala magbibideo sa akin pag nagbigay ako dyan sa palengke. Thank you po sa mga suporta nyo sa aking YouTube channel. Tsaka sa kapatid ko kay Marie, Iris, sa nanonood kagabi ng live ko, sa aking live kagabi, habang nagiinom ako ng patuwaan lang. Katuwaan lang yun kasi masaya ko kasi nakuha ko 1,000 subscriber. Ngayon, gagawin ko, punta na ako ng palengke. Magtitinda naman ako ngayon para makaano tayo, may pambayad sa utang 5-6. Sensya na kayo mga kawaray, hindi pa ako makapagbigay ngayon ng ng tawag nito pagbigay ngayon ng konting blessing sa inyo kasi wala pa magluluto. Pag lumating na ang nanay ng asawa ko, saka ako magbibigay mga pera. Magpapaluto tayo dun sa kay nanay sa kunti lang naman para matuwa lang yung mga subscriber natin ng mga solid subscriber. Thank you po sa lahat na sumusuporta, sa nagko-comment sa akin, kay Ma'am Lara Isita, thank you Mami. Wala tsaka kay Pobre Worker, tol. Nakuha ko na yung 1,000 subscriber, sana ikaw naman sa susunod. Ingat ka dyan sa trabaho mo. Sayang, sabi ko manood ka yung live ko mamaya pala. Magla-live ako mga kawaray niya yung mamayang gabi. Magla-live ako para kunin ko yung 1 hour para dagdag sa aking WH. Ito, may sisingit lang ako dito mga kawaray ng mga clips kahapon, linggo, Lunes ngayon kahapon may papasok ako dito yung mga in-interview ko sa mga tropa ko, mga kaibigan ko sa Dumalay na nagtitinda kung anong lagay ng hanap buhay nila. Ako naman kahapon maganda binta ko, tumubo ako medyo nagtinda si paring Roji. Shout out si paring Roji, pre, bigaya lang, love you. Ngayon makakasama na kita mag vlog kasi nakuha na natin 1,000 subscriber at saka mababalik ka na sa palengke magtinda ng saging ulit. Yun ang original talaga, makikita nyo mga kawaray yung tunay na nagsasaging talaga. Para po si Roji. Maraming salamat po sa inyong tiwala at suporta sa aking channel. Hindi ko makakalimutan at hindi ko ito makakamit kung hindi dahil sa inyong mga subscriber tuloy. Mga waray. Mga subscribe ko waray. Thank you po sa lahat ng suporta nyo.
at sa lahat na nagtitiwala sa aking kapatid si Marie. Shoutout sa'yo, tol. Buong mamaya mag-live ako. Sana panoorin mo to. Ito, insert ko dito po yung kahapon yung upload, yung video ko kahapon, insert ko dito para managtungan. Thank you po. I love you. God bless. Ingat kayo lagi. Bato-bato sa langit. Pantamaan, huwag magalit. I love you. Bye-bye. Day 2. Punta yung isa o nainggit. Marami kasing customer si Mang Nano. Ay, balog ko lang. Mga kulot. Yo, what's up? Saging. Unog. Yo, what's up? Yo, what's up mga kawaray? Bagong subscriber. Bagong subscriber. Kita ba? Sana. Mark Joe Waray TV. Yan yung babae nagda-drum. Sikat yun eh. Sikat na yung sikat na vlogger. Dito lang tayo, tamang tambay lang. Linggo. Babaero. Ito yung pinakababaero dito lahat. Babalik ka na ngayon balik na rin si paring Roger magtinda. Ikaw balik ka na rin. Balikan na kayo. Nagsibalikan na sila magtinda. Palengke. Anong TikTok mo? Anong pangalan? Boss Balog. Ay! What's up? Ang-upload mamaya. What's up? Mga kababayan. Linggo ngayon. Nakarami kayo. Ikaw magano? Tortul. Ano mo lang ganun? Huwag mong ganyan. Para ka nag-ganon. Ganon o. Tangit. Ano yan? Yan lang o. Paano pag sa kapila? Yo, what's up? Mga kawaray, tamang tambay. Yan. Yan leader. Tamang tambay lang muna kami dito. Andito kami ngayon sa sa pinakamalayong syudad. Sa may doon. Gagi. Lasing nga ito cellphone ko. Para maya pang-upload ako mamaya. Ano magawa eh. Dagdag subscriber. Boom, dami mo ng followers ano? Di ba yung requirements ng TikTok ano? Ano mo ako Mark. Para ano ko na lang doon. Mark Joe Writing. Ay Mark. Kunti pa lang ano ko eh. Paano ba magano? Pag ano dito? So, di ba ito, ano yan ah? Hindi rin yan. Gusto niyan, ano ka, gusto niya siya, gusto mo makarami ka na. Di ba pupunta ka rito? Hindi ka makapalit ko yan. Pinutin mo to, pag pinut mo siya, dito mo yan. Suggest Oo, yan. Pinutin mo yan. ay magbabak lang yan sila. Oo, mag-ano yan. Pag nag-1K ka na yan, tama na yan. Hayaan mo na siya. Bakit? Hayaan mo na, pag nag-1K na makaka-live ka na yan. Kasi ito ganun ba? Oo, ito. Ganyan, nakaka-live na yan. Sa live ka, sama doon. May live ka. Na-live siya. Ni-live mo. Hindi mo nakago. Bakit? Live. Tangik sabihin mo nandito tayo sa ano. Ba? Makikita ko na bibig sabihin. Yo. Tamang tambay Ayun lang. ako, kasama ko. Discord. Magtatanong tayo mga kawaray sa mga binta nila kung
anong lagay nila sa benta nila ngayong araw na. Magtatanong tayo. May tatanong lang ako. Kumusta ang bintahan mo ngayong linggo? Very good. Good? Tubo na? Tubo na. Sabi ni Kuya Nelson, tubong-tubo daw. Bubong lugaw. Hotspot kaya gagi. Simang kulot. Kulot, tatanong lang ako. Ha? Kulot, kumusta ang bintahan mo ngayon? Sagot ka kasi. Pre, may tanong lang ako. Kumusta ang bintahan natin ngayon? Sakto lang, makakapangulog ako sa lahat ng utang. Tropa. Sakto lang pre. May panginom pa. Wala, kakainom ko lang kagabi. Saan mo nag-inom? Ito naman isa. Ikaw pre. Kumusta ang benta? Okay naman, nabili. Kahit pa paano. Kumita? Wala pa, pre. Wala pa. Laki pa bulin. Ano? Kumusta ang bintahan mo ngayon? Nakarami ako ngayon. Papakitaan ko yung mga nanonood sa'yo. Puro tig-100 lang yan. Hindi ako pa. Yo, what's up mga kawaray? May tatanungin tayo. Pre, kumusta yung benta mo ngayon? Dali ka dito. Ano, masagot mo? Tragis ka talaga. 1 hour later. Yo, what's up mga kawaray? Congrats sa akin. Alin? Tapon? Malit lang. Mga 1-2 lang yata. Bayad ako ng mga 5-6 lang. Congrats sa akin. Ay, live yan, live. Na-edit yan. Pag tamang kwentuhan lang kami ni Boss Balog yan. Marami rin yan na idagdag sa akin subscriber. Lodi yan, Lodi. Inano kita dun sa live ko kagabi ah. Sabi na nagsabi. Jubel Makaraig. Ha? Ano nagsabi? Sino? Hindi sa'yo. Oh, di sila Iris nanonood. Si Iris kapatid ko, madami nanonood. Naputol lang kasi doon kasi nang wala ang signal. Dadagdag ko lang may Wi-Fi, libre lang. may wifi kami sa bahay, di ko lang ginagamit. Ito, marami rin itong mga tropa. Marami na ambag sa aking channel. Baka pag yumaman ka na, hindi mo na ka na kilala ha. Di naman. Anong hindi mo kilalanin yung mga subscriber mo? Eh di ka panonoodin nun, ano ka ba? Alam mo, pag kumita ka doon, sa subscriber galing yun. Tambay lang, hindi pa naubos yung paninda ko yun. Pinalaan. Dagdag ko ito mamaya sa ano ko. Vlog. Jerome! Nakarami ka na? Hi ka muna. Hi ka muna, hi ka muna. Hi ka muna. Saan na yung mukha mo? Ay, sayo! Sayo muna! Sayo muna. Sayo muna! Sayo muna! Sayo muna! Sayo muna! Ah! Gusto mo na? Ah, yan! Ano, dancer? Hindi Saan na. yung tako? Kitang-kita ka sa... Ano Mama. yan? Dito! Baka bumagsak yung ano mo ha. Baka bumagsak yung dancer. Ah? Nagkakalakal yun siya, nagkakalakal. Nangingi ng cobra, binigay ko yung... Uy, yung buti, Rom! Wait yung buti! Huwag mong dalhin, ubusin mo na. Mawala. Ay, okay na. Salamat ka muna, dali. Rom! Thank you ka muna. Thank you. Tropa natin yun. Nangangalakal yun mga kawaray. Pag sinabi mo sumayaw, sasayaw yun eh. Dancer yan, dancer. Salamat sa mga subscriber natin dyan mga kawaray. Tamang tambay lang. Tinda kong saging. Pambayad natin sa mga 5-6. Indoor na buhay sa 5-6 lang. Maganda yung ano kaya magandang thumbnail nito? Bindor, nabubuhay sa 5-6? Ganyan ba?
Salamat sa mga suporta niyo mga kawaray. Watch hour na lang ang kulang, mamumonetize na go. Watch hour na lang. 3,000 kulang. Kaya panoorin mo lang ng panoorin, pre. Pag mamonetize ako niyan, mag-a-apply ako kay YouTube. Yung manonood. Basta mapanood mo yun. Tapos mo. Kaya tumabot 3 minutes. Pasok na yun. At hindi tapos basta 3 minutes. Basta abot sa 3 minutes ang panonood. Pasok yun. Ang thumbnail, pre. Lika rito. Sali ka dito! Babay na, babay. Mahaba na to. Pinapagawa ko na yung script from vlog ng ng 1 hour na video. Ang hirap naman, naghahang yung cellphone ko pag ginagamit ko mga koray eh. Pag nag-edit ako, nahirapan. Naghahang. Kailangan ko dun sa live talaga mamaya 1 hour. Alas 8, mag-live ako. Kailangan pa mag-play. Para ma-monetize ka. Malakas kasi makapagpa-monetize yung live. Pagla-live. Lalo pag may nanonood. Yung kapatid ko nga, shoutout kay Marie. Sabi ko, manood ka Marie. Manood ka. Kaso nabigla na wala kagabi. Nakainis. Si ate ko hindi pa ata nakasubscribe. Bye. Bye na mga kawaray. Bagong gupit yan. Bagong gupit. Gagong gupit. Yun, shoutout. Shoutout sa mga natin dyan. BBM. Kanina Uy, gagigisang ka mamaya, may huli ganitong oras. Alis ka pa. Dagdag natin to mamaya, i-upload ko to eh. Bibidyoin lang natin si John na nagbibigay ng buko. Kalbo ko, si Mang Jong Malbuko. Yan, tulak niya yung niya. Dating tulak, may tulak pa rin. Dating tulak pa rin. Ito na lang yung sa akin. Ay Boss Balog. Simpleng vlog lang. May ma-upload lang. Please, maganda. Hindi tayo nangunguha ng content na may content. Ito, sariling content. Lagro. Hoy, lagro na. Lagro. Lagro kayo. Saging, ma'am.